Good morning guys! Ang tagal ko na namang walang vlog kaya magpipili tayo mag-vlog char. Busy ako kakagawa ng bagong design dahil meron tayong bagong order dun sa Bayong. Tsaka sa mga nagtatanong pala kung paano mag-order, i-PM nyo lang ako sa page ko guys, sa FB page or sa Instagram. Nandito yung name ko sa Instagram saka sa FB page ko. Search nyo lang yon and PM kayo doon and i-reply ko kayo agad doon sa mga mag-order. Ano po? At saka doon sa mga prices, nandun lahat sa Facebook page ko, lahat ng pictures, ng designs, ng bayong, ng basket. Ayun agad yung bungad natin kasi ang dami may-message or nagko-comment dito sa aking YouTube channel kung paano daw mag-order, gusto daw mag-order. So, ganun lang po. Mag-PM lang po kayo sa Facebook page ko and re-replyan ko kayo agad-agad. Ganon. And ito na yung bagong designs natin. Papakita ko sa inyo. Parang na-busy. At nagpuputol ako dahil medyo marami yung order natin nung mga nakaraang araw. So, nagpuputol ako nung mga ipapagawa natin na bayong. Dinadala ko dun sa gagawa pagkatapos kong putulin. Kaya, hindi tayo nakakapag-vlog. And ito yung bagong design. Na-i-post ko na rin to sa Facebook page. Ayan siya. Facebook page. Ito yung black. Social, diba? Oh, ang ganda. Ito yung dalawa yung lock niya dito sa gilid. 'Di ba yung dati natin ganito lang? Ayan, nandito lang sa gitna yung lock niya. Ito ibang kulay naman, light blue. Nandito yung lock naman sa gitna. Ito namang isa nandito sa gilid. Kulay itim. Available din dito yung iba-ibang color, kung anong gusto niyo yung color. Na halimbawa yellow, white, pink, ganon, green, iba-ibang color. So ito, soft na material. Malambot na material lang to ng plastic. Ito namang isa, hard na material to guys, kaya medyo mahal yung ganito. Lalo na pagka may zipper siya. And, ganyan. Matigas po yan kapag ka hinawakan. Basta yung isa soft, ito hard. Ayun. And, ayun, meron din tayo nitong blue. Hard materials nito, dalawa din yung lock dito sa gilid. Ayan siya, itsura niya. Pwede siyang lagyan ng paint dito. Depende sa paint, mahal yung papinta eh. Papakita ko sa inyo kapag natapos na tong mapintahan yung design niya kung paano. Tapos may balot din yung kanyang handle. So, mas mahal na yung ganon. Yung may paint, yung may balot. So, mas mahal na po yun. So, itong ganito, magkano nga ba to? Lalagay ko na lang dyan sa screen kung magkano to, nakalimutan ko kasi yung nilista ko na price. So, ito yon. And, itong yellow din, yung sinabi ko sa inyo na may dalawang lock din siya. Color yellow. Ayan. Kung gusto nyo ng ganito, PM lang kayo sa akin. Mas, ano to, pang social, pang mall. Diba? Pang mall kaya, oh. Lalo na pag may balot pa ito, yung kanyang handle, tapos may paint dito, mas maganda siya. So, ayun yung ating bagong designs ng ating tinitinda na bayong sa mga, or basket. And, available pa rin yung mga pang palengke, na mga bayong natin. PM lang kayo sa akin yung mga gustong bumili at mag-order. Ano pa? Sobrang lakas ng ulan dito kaya nakakatamad. Eh, Sabado ngayon, di ba? Hindi makakalabas. And wala ring pasok si Jillian. Ayun, mga nilaban ko kahapon. Dami, di ba? Sampay. And dito naman, sobrang lakas ng ulan. Lagi araw-araw. Ayan siya. Ang itsura niya dito pagka umuulan. Laging basang-basang, basang-basa. Ayun. Kaya nakakatamad. Wala ka namang magagawa. Hindi ka makalabas. Hindi ka gala-gala, sa loob ka lang ng bahay. Buti na lang at may pinagkakaabalahan ako yung mga basket nga. Nagdi-design din ako paminsan-minsan nung ating basket. Papakita ko sa inyo yung mga dinesignan ko, no? Wait, kukunin ko lang. So, ito yung nilagyan ko ng design kanina, tas kagabi. Na meron pang mga putol-putol na maliliit, kaya ang ginawa ko, nilagyan ko nilang ng design tong mga puti. Plain lang to dati, guys. Ayan, tingnan nyo. Plain lang yan, tas nilagyan ko lang siya ng design dito. Para hindi masayang yung mga yung mga putol-putol ba nitong ganitong material na plastic. So, dinesign ko siya dito. Mas maganda, di ba? Oh. Tapos may zipper yan. 150 ito. Lalagay ko na lang pala yung mga prices niya dyan sa screen para hindi na kayo nagtatanong kung magkano yung bawat isa. At saka hindi ko makalimutan kung magkano. Kasi nakakalito na rin. Ang dami na kasing design. So, iba-iba kasing prices every design. At saka, halimbawa, may lock, walang lock, may zipper. So, iba-ibang prices yon. So, ito yung isa na dinesignan ko din. Gray with the yellow and black. Diba? Ang cute. Oh, may ano din to guys, may zipper. Ito yung isang puti na dinesignan ko din. Wait lang. Mama, pakita mo sa kanila yung zipper. Ito, yung isa, white with black and pink. Mas cute to, no? Parang ang cute niyang tingnan. May zipper din po yan. And meron din siyang lock. Dalawa, diba? May zipper and may lock siya.
So, halimbawa, masira man yung zipper niya, meron pa rin kayong lock. Ang lock dito. Yun Para ang hindi itsura. manakad ng pera, ano mama, ano? Tapos, yung isa naman na pink and black na hindi siya ganito na pabuka. Ito ay square ang itsura niya. Square siya. Ito naman ay pink, parang pa-heart yung design niya dito. Ito ay pink, at saka yung design niya ay black dito sa gilid. Yan. Tapos, meron siyang handle. Itim din yung handle niya. Wala siyang zipper, pero meron siyang lock. Pasensya na kayo sa isang nagsasalitang makulit. At nagsasalita yung kanyang mama, nagsasawal-sawal dyan ng sulita. Hindi ko naman maintindihan kung ano sinasabi. Ako'y busy dito. May isang batang naglalandi ng tubig na ulan. Mamaya may sipon ka na naman. And ito rin yung pink naman ang design niya sa loob. Pansin nyo yung isa. Pareho lang. Pareho lang pala. Yung isa kasi, baliktad naman. White naman yung nasa loob. Pink yung nakadesign dito. Ayun. Oh. Yung prices niya nandiyan sa screen. So, ito may lock din siya. Square. Square. Hindi siya yung paganito. Hindi siya paganito. Yan. Magkaiba yan. Pagka may zipper, ito ay 150. Ito naman, 120. Walang zipper. Ganyan lang. 120. So, ayun, yung mga dinesign na natin ng mga bayong-bayong. Pagka ganitong wala naman ako magawa masyado, so nagde-design na lang nga ako. At yung isang bata, tingnan mo ang ginagawa ko, naglalandi na naman. Mamaya, isinisipong ka na naman dyan, tingnan mo. Hindi pa ako makauwi sa Bicol. Gawa nga nito dahil sa mga order natin. So, si Kiel, hindi nyo nakikita sa vlog. Pag uwi ko, babawi na lang tayo doon. So, konting sacrifice lang para mapatapos natin si Jillian dito ng grade 1. Para pag uwi natin sa Bicol, talagang doon na siya ng grade 2. So, wala nang sagabal. Para hindi siya umulit ng grade 1. Ganun. Kaya, pasensya na, hindi nyo nakikita si Kiel. Dami na nagtatanong sa akin. Hindi ko daw kasama yung isa kong anak. Yes po, hindi ko kasama dahil nandito ako sa Laguna, sa anak ko. Nandito siya, pinapatapos ko lang siya ng grade 1. And then, uwi na kami sa Bicol. Bumili nga pala ako ng mangga. Taran! Tagal ko na din nakakain ng mangga. Ano to? Hilaw siya. Crunchy. Babalatan natin. Kainin natin maya-maya. At alam niyo yung bumili ako nito, no? Chismis talaga. Nung bumili ako nito ng baga, may nakakita sa akin dyan sa labas. Sabi, naglilihi na ba? Sabi ko, pagka talaga mangga yung kinakain ng isang babae, naglilihi agad? Ganun ba talaga? Parang, ang ano naman nun, parang hindi ka na pwedeng kumain ng mangga at lagi ka lang sasabihin na naglilihi agad. Ano, agad-agad? Babalatan ko lang to and tatakamin ko kayo, paglalawayin ko kayo. Ang sarap! Grabe, lagi kasi ako nakakita ng post sa Facebook na may mangga. Kaya ayun, nakita ko sa palengke. Bumili ako nito. Parang hinog na pero hindi, hilaw po yan. Babalatan ko lang, wait lang. Taran! Yummers! Naglalaway na ba kayo? Saglit lang, titikman lang namin ni Jillian. Naglalaway na ba kayo sa mangga? Ang sarap. Pero ano talaga? Ang akin. Para dun sa mga nagkikismis dyan. Naglilihi na daw. Nakain lang ng mangga. Wala pang laman yan. Ang akin, mama. Sarap. Ang akin. Sarap. Gusto mo na ba magka-baby, Jillian? Anong gusto mong baby? Ay, baba. Ay, lalaki. Baby boy? Oo. Dapat mabait ka na. Dapat Malaki na nga dyan mo na. Ayan, oh. may nag-video din. Pag malaki ka dyan, sigit na. Oo. Malaki na nga yan. Wala yan. Busog lang si mama. Isa lang? Gusto mo isa lang? Ay, tatlo. Ang dami naman. 3 baby? Hindi. Isa. Lalaki lang. Isang lalaki. Isang lalaki gusto mo? Sarap. Asin lang yung pinagsasawa namin. Ay, asin. Asin lang yung pinagsasawa namin kasi wag mong takpan. Ay, may asin. Yung pinagsasawan at walang bagoong dito. Sabi ko sa bagoong sana. Sarap. Medyo nabawasan yung akin eh. Dapat pagka gusto mo ng baby, bubutaw ko na sa pagdede. Sige.
Pag nadede ka pa, hindi ba pwede magka-baby? Di ba? Sabi mo na kayo ni Papa? Ayaw mo naman kami pagtabihin. Kaya nga. Hindi kami pinagtatabi niya. Gitna daw siya lagi. Naiyak yan pag nagigising siya na wala siya sa gitna. Kaya dapat nasa gitna siya lagi. Bawal kami magtabi. Paano kami gagawa ng baby? Sakit na kayo, tabi na kayo. Tulog ako, nilipat niyo ako. Tapos may baby na ikaw, tama na. Sige. Sige. Hindi ako makapag-vlog dun sa loob. Tapos na kaming kumain. Hindi ako makapag-vlog dito kasi madilim. Di ba kanina, nung pumasok ako, ang dilim. Kaya hindi ako makapag-vlog doon. And, naubos ko na yung mangga at sobrang sarap. Alam mo yung pag nagbabalat ka pa lang, nagbabalat ka pa lang ng mangga, yung amoy ng mangga, grabe. Naglalaway na ba talaga kayo? At hindi kami makalabas, walang magawa dito. Kaya ganyan-ganyan lang. Sasayaw daw siya ng tala. Sige, sayaw, dali. Nasa kami kanta. Sayaw! Ay, kanta. Magkakantay, wala. Gamit ko yung cellphone, binibideo natin eh. Mamaya. Pag may kanta na. Pag yung isang cellphone, sisave natin doon. Tapos, bibidyohan kita. Nasayaw daw po siya ng tala. Panoorin niyo daw po. Bilis. Nahiya na. Ayaw nang sumayaw. Sabi mo, sasayaw ka. Nahiya na siyang sumayaw. Mamaya, hindi na magluluto dito ng tanghalian. Gawa ng meron dyan sa kabila na kakainan namin dito sa tabi lang. Yung tatay nila ay 40 days yata na maghahanda sila ng ganun dito, yung mga 40 days ng tama ba yung kinamatayan. Mamaya punta tayo doon, sama ko kayo mamaya. Kaso nakakahiya mag-vlog, syempre maraming tao, hindi naman sila sanay sa ganyan. Good morning guys. OMG, hindi ako nakapag-vlog na kahapon dahil nilagnat ako simula nung isang araw nung pumunta kami ng handaan kumain. Nilagnat ako noon, tapos grabe, ang sama ng pakiramdam ko talaga. Yung tipong yung ang sakit ng katawan ko, para akong binugbog, tapos yung ulo ko tumitibok-tibok sa sobrang sakit. Ganun yung naramdaman ko nung isang araw. Buti na lang ngayon medyo okay na ako. Hindi ako uminom ng gamot dahil hindi ako sanay nang umiinom ng gamot. Tapos tingnan nyo, sobrang putla ako, diba? Ganun. Parang low blood talaga siguro ako. Hindi ko nababantayan yung aking sa dugo. Tingnan mo, sobrang putla ako, diba? Parang wala na akong kulay. Sobrang baba lang siguro ng dugo ko. To the point nung gumising ako nung isang araw or nung umaga na pagbangon ko, nandilim yung paningin ko, tapos hindi ko na kayang tumayo. Nakaupo na lang ako. So, sobrang hilong-hilo ako. Kaya buti na lang ngayong araw, Monday, it's Monday. Okay na yung yung pakiramdam ko, na ihatid ko yung isa kasi sabi niya, hindi daw siya papasok pag hindi ko siya hahatid. Kaya pinilit ko talaga na maging okay ngayong araw para maihatid ko siya. Buti na lang at umukay na yung pakiramdam ko. Wala akong ininom na gamot, tapos hindi kasi ako sanay na umiinom ng gamot kapag may sakit-sakit ako. Kahit nung baby pa ako, nung bata pa ako, tinatapon ko talaga yung gamot kasi ayoko umiinom ng gamot. So, ang dami ng tao dito, nakakahiya na mag-vlog pag uwi na ulit sa bahay. In-update ko lang kayo kung anong nangyari sa akin. I'm back. Nakaligo na ako, diba? Fresh ng tingnan. 2 araw ko hindi naligo kasi, diba nga may lagnat. So, ayan, naambo na naman. Wala naman akong payong. Teka nga, diyan ako nilalagnat sa paambun-ambun maya-maya. Pag naalis ako ng bahay, hindi na ulan. Tapos maya-maya uulan na. Kaya nagkalagnat ako ng isang araw. Grabe, ang na ng resistensya ko ngayon, konting ulan, nilalagnat na ako Parang kulang na tayo sa vitamins Kukuha ko nung padala, nung nag-order ng bayong 2. So, thank you doon sa nag-order. Ma'am Joanna at saka yung isa. Thank you sa inyo. Hindi siya nagamit ng tunay na pangalan, so hindi ko siya kilala talaga. Nanonood lang siya dito sa YouTube nung nag-order siya. Kukunin ko today sa Palawan. Actually, nung isang araw pa yun. Kaya lang nga, diba, masama yung pakiramdam, kaya hindi nakalabas. At ulan talaga dito everyday. Halos everyday. Tinan mo ngayon na ulan na naman. And pagkatapos ko yun pagkatapos ko makuha yung ating sa Palawan, ipapadala ko naman yung pampili ng pagkain ng baboy natin. Malapit ko ng ibenta guys, next month, March. Ibenta na natin yung baboy natin na 2. And sa bahay yun na papunta, yung kalahati. Tapos yung kalahati, pambili yata ng ref. Bibili natin ng ref. Tapos sa bahay, yung sa harapan niya, para mapatapos-tapos natin yun. And ano pa ba? Yun lang.
So, magpapadala ako sa Bicol ng pambili ng pagkain ng baboy. May allowance na naman si Kiel. Nagpadala ako nung Martes. Pinadalan ko na siya ng allowance. Nakausap ko nga. Sabi, Mama, kailan ka uuwi? Ganun agad yung tanong niya. So, ayan, hindi ko pa masagot kasi hindi ko pa naman talaga sure kung kailan talaga ako makakauwi. Wait lang. May nakita ko dalawang Amerikano naglalakad dun. Mag-asawa siguro yun. Sabi ng mga driver, saan kaya itong mga to? Hindi nagtatanong. Walang nasagot, mga English. Nandun no, sa paradahan ng tricycle. Malapit na ako sa Palawan, kaya i-off ko muna tong camera at nakakahiya na sa mga tao. Daming tao dito, nagtataklob lang ako ng payong para din nila makita. Mamaya ulit. Andito na ako sa school. Ayan, kita nyo naman mga libro. Meron kasi dito parang library sa labas ng room ni Jillian, kaya dito ako lagi naupo. Tapos paglabas niya, kita niya na agad ako dito. Pag hindi niya ako nakita dito, nandun ako sa labas, sa baba, sa may gate. Tapos nung isang araw, tinaguan ko siya. Nandun na siya sa may, sa may paglabas dito sa room. Nakita ko na. Tapos nagtago ako sa likod ng tricycle. Nakasimangot na, naghahanap. Tapos sabi ko, bulaga. Tapos siya nagtawa. Sabi ko, kala mo, hindi kita susunduin, Gulat na gulat siya nung nakita niya ako. Tinaguan ko kasi. Ayun, matutuwa na naman yan at nandito ako sa labas ng room niya. Pagka nandun kasi ako sa baba, pag may guard, hindi pinapapasok yung nanay pag may bantay na guard. Eh ngayong araw, walang bantay na guard. Kasi maulan naman, kaya pwede naman sigurong papasukin yung mga nanay, kaya hindi nagbantay yung guard. Ang ingay ng mga bata. And nakuha ko na yung sa Palawan. Nakapagpadala na rin ako sa Bicol ng pambili ng pampagkain ng baboy natin. Naantay ko na lang si Jillian dumating. Si Jillian. Anong ginawa niyo sa school? Piso lang natira? 20 po baon niya, piso lang natira. Oo nga, ulit na tayo. Classmate mo ba yan? Anong ginawa mo sa school? Anong ginagawa niyo sa school? Susulat. Tsaka? Nag-test. Nag-test ka? Oo, dalawa kami. Kayong dalawa nag-test? Hindi. Lahat kami. Lahat kayo nag-test, tapos ano pang ginawa niyo? Sulat. Tara na,